Isa raw po siyang stroke patient, tapos PWD pa. Tapos every 3 months, nagpapacheck up siya regularly. Madami rin po siyang maintenance medicine. Ngayon po, ang tanong niya po, paano raw po siya makaka-avail ng card? Doon sa case ni tatay, sasagutin ko siya nang hindi lang tayo nagfo-focus sa konsulta or sa gikonsulta ng ating probinsya. Si tatay, nababanggit niya, stroke patients, every 3 months nagpapacheck up, Opo, ganun tama. ba yun? Yung gikonsulta kasi, twice po sa isang taon na magpa-check up, pagpakonsulta, yun po yung babayaran ni PhilHealth sa atin. Sa case po ni tatay na every 3 months, nagpapacheck up siya. So kapag mga ganun kasi, maaari po na yung ibang mga maintenance ni tatay, since nagme-maintenance siya, hindi man lang po niya nabanggit, pero maaari po na yung ibang mga maintenance niya hindi po nakapaloob doon sa mga libreng binibigay po ni konsulta. Meron naman po tayong iba't ibang programa sa probinsya ng Pangasinan. Nandyan po yung tinatawag po nating MAIFIP or Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients. Napasok po si tatay kasi kung stroke patient yan, financially incapacitated, ibig sabihin, kumbaga buwan-buwan, gumagamit ng pera para matustusan po yung kanyang karamdaman. So pwede po natin siyang ipasok sa MAIFIP para matulungan po natin siya sa kanyang mga maintenance or para sa pagpapagawa ng mga iba't ibang laboratorio na kailangan niya din.